Welcome back here in my kusina at ngayon magluluto ulit tayo ng isang flavored puto cake. So if you want to see how I made this, just keep on watching. Welcome back guys! Bago tayo magluto, gusto ko lang i-welcome lahat ng bago nating subscribers. If you want to check out my previous videos, i-click nyo lang yung My Kusina icon sa lower left ng ating screen at i-direct na kayo doon sa homepage ng My Kusina. Maraming salamat ulit at ngayon naman, magluto na tayo. Kung hindi nyo pa napapanood yung part 1 ng series na to, make sure i-check nyo muna yun bago nyo to panoorin. Ilalagay ko sa baba yung link. So, alam na natin yung basic ingredients ng ating puto cake. At para naman sa episode na to, gagawa tayo dito ng mocha flavored puto cake. So, as usual, i-prepare na natin yung ating mga ingredients. At dito, nagdagdag ako ng 2 stick ng kape, yung instant coffee. 2 grams ang bawat isa niyan. Itong flavor natin ng puto cake, medyo matapang yung lasa nito, no? And after nyan, naglagay ako ng 1 tablespoon of unsweetened cocoa powder. And then, nag-decide akong isift siya, guys, para siguradong well-blended ang bawat isang dry ingredients natin. At dahil ang mocha is a combination of coffee and milk, naglagay ako dito ng 3 tablespoon ng powdered milk. So, pwede kayong gumamit yung Bear Brand, yung Nido, ganyan. Yun ang ginamit ko. Okay, so ilagay na rin natin dito yung ating liquid. Naglagay ako dito ng 1/2 plus 2 tablespoon ng water. At minix ko lang siya ng konti, katulad yan. Huwag natin itong i-overmix. Ngayon, ready na yung ating flour mixture. Lalagyan lang natin to ng ating meringue. Kumuha lang ako ng konti at nilagay ko siya dito, para lang medyo makondisyon siya at hindi siya mahirapan na i-blend sa ating beaten egg whites. Hindi natin to kailangang i-perfect ng pagkakahalo, para medyo smooth na siya, pwede na natin tong ilipat dito sa ating egg white mixture. Real time to guys, di ko siya pina-fast forward para makita ninyo kung gaano ko siya kaingat at saka gaano ko siya katagal na hinahalo. So, real time din to guys. Ingatan ninyo yung paghahalo ninyo dito. Hindi siya dapat na mabugbog sa halo, kasi madedeflate yung ating egg whites at babagsak siya. Always remember, kapag ganito yung recipe na ginagamit ninyo, merong egg whites na ginawang meringue, huwag natin siya dapat na i-overmix. Or else, madideflate siya at ma-experience ninyo yung para bang may swelas dun sa pinakailalim, tapos yung ibabaw hindi na siya ganun kaganda. Itong flavor na to guys, malalasahan mo talaga, very strong siya. Hindi naman siya ganun kapait, pero angat na angat yung lasa ng ating kape at saka ng ating chocolate. Kung may plano kayo itong gawing negosyo or kaya ipang regalo, mas maganda i-try nyo muna siya para malasahan ninyo and then kayo na lang yung mag-adjust. Kung sa tingin nyo medyo intense yung flavor niya, pwede nyo gawing isang stick na lang ng coffee tapos 1/2 tablespoon na lang ng cocoa powder. Now after nyan, kayo nang bahala kung anong gagamitin yung mold. Pwede kayong gumamit ng cupcake molder. Pwede rin naman yung baking pan, katulad nyan. Lagyan ko lang siya ng liner sa ilalim at saka sa gilid. Now, you have to cook this for 4 to 5 minutes. At 4 minutes, i-check nyo siya using toothpick. Iwasan nyo lang yung pinaka-keso, I-poke nyo lang yung middle part. At kapag inalis nyo na yung inyong toothpick, wala na kayong nakitang raw butter doon. Ibig sabihin, ready na yung ating puto. So, ito yung pinaka-bonus ko sa inyo, guys. Napakarami nagtatanong sa akin, paano kung wala akong cake flour? Pwede ko bang gamitin yung all-purpose flour? Masasagot na ngayon ang tanong ninyo. Yes, pwede kayong gumamit ng all-purpose flour, pero meron tayong kailangang idagdag na isa pang ingredients.
kailangan natin dito ng 2 measuring tool, 1 tablespoon, and 1 cup. Ang una natin gagawin, mag-scoop lang tayo ng 2 tablespoon of cornstarch. Bago nyo siya i-scoop, medyo buhaghagin nyo muna siya ng konti. After nyo siyang i-scoop, i-scrape nyo lang siya gamit yung isang straight na tools, usually spatula o kaya naman yung likuran ng kutsilyo natin. Papatong ko lang to dito sa aking mangkok, And after that, pupunuin natin to ng all-purpose flour. Make sure lang lahat ng side may all-purpose flour na, Parang nakaabundok siyang ganyan, nakaapaw siya. And then, i-scrape natin siya ulit. Salain lang natin siya. After nyan, haluin natin siya mabuti. Tapos, salain natin ulit to ng 1 hanggang 2 beses pa. At ganun lang yun guys, meron na kayong instant cake flour. Kung tatanungin niyo ako kung nagamit ko na to, yes, nagamit ko na to. Ginamit ko to dun sa ating pandan flavored PUTO cake at dito sa ating mocha flavored PUTO cake. Walang pinagkaiba yung texture ng dalawa dun sa ating langka flavored PUTO cake. Ang ginamit ko dun is cake flour. And so that's it. I hope I was able to share something good and helpful. If you have request dishes, just comment it down below and I'll try my best to cook it for you. Thanks for watching and see you again on my next video.